Good morning, world! Good morning, beautiful people! Tayo ay magmumunggo today. Munggo is life. Ayan, high in protein, high in fiber. Kaya lang kung may gout kayo, dahan-dahan lang sa kain ng munggo. Lalagyan natin ng konting beef ribs. Pinakuluan ko muna. Frozen yan, oh. Pinakuluan. Hindi ko kasi nailabas. Pakuluan muna natin at tapos hugasan para maalis ang mga dugo-dugo bago natin palambutin. Tapos hugasan ko rin ito at palambutin para igigisa natin mamaya, ha. Ito guys, i-ano ko na lang pala kasi aalis pala kami. I-pressure cook ko na lang. So meron tayong bawang, sibuyas, kamatis, tapos yung pinakuluan at hinugasan ng beef ribs. Okay guys, magigisa tayo.
Inakuluan ko na lang ng separate ang munggo para makontrol ko yung ano niya, texture niya, yung lambot niya. Guys, eto galing kami sa SNR. Namili kami ng mga kailangan ba? Yun lang kailangan. Ayan, suka, mantika, toyo, Asan tayo? patis, Ayan, Z8. patis, ketchup, Ay, oo, mga basics lang talaga. yan. Wash bag. Skyflakes, Pakita natin guys ang price dito. Ng melon, 219. Parang hindi naman siya mura. Ito, 88. Maliit lang. Ito, 104. Ano ito? Pomelo. tsaka yung bigas, ayun, nasa ilalim. Tingnan mo. Ang bigas, magkano ba itong bigas? Parang 100. Ano yun? Hindi 100. Magkano yung, ano, parang 75 per kilo siguro. Kung i-ano mo, divide. Ito, parang masarap ang itsura. Tingnan natin. Sino na nakatikim yan? Sabihin nyo kung masarap. So, yun lang guys. Ha? Walang nakapark. Oh. Yun lang guys, itong ating resibo. 3,848 sa SNR. Thank you, boss. I'm glad na may ano, SNR ang Pilipinas. Parang, ay, may music. Sorry. Hindi pwede. At least parang Costco, ano? Ano gano? Kumain na lang kami dun guys. Kasi kanina kumain kami sa bahay. Breakfast. Breakfast. Tapos nagluto tayo ng munggo, di ba? Either bukas na siguro natin kakainin Bukas yun. na yan. Dahil kumain na lang kami doon sa SNR. Kakatuwa guys. 99 pesos lang. Bali $2, ano less. Ano yung kinain mo? Salisbury steak. Na Salisbury malaki, steak. malaking bilog. Malaki sa hamburger, makapal. Oo. Tapos may kanin, 99 pesos. May soda. Ay hindi kasama soda yun. Soda 67 pesos. Unlimited soda. Tapos Refillable. yung ang akin 2 pieces na chicken, fried chicken, tapos magandang size, and gravy and rice, 159. Bakit mas mura yun sa akin? Ewan ko. Dahil senior ako. No, wala pa yung senior doon. Wala pa. Oo, tapos ang charge niya for sa senior is yung mas mahal para mas malaki ang ma-discount. Wow. Oo, sabi niya ito na lang senior discount na. So 20% off pa yun. Yung 159 plus 67 na soda dapat 200 plus. Ang binayaran ko parang 160 lang. O di ang laking bagay. In 500 meters, turn left. MacArthur Highway. Guys, nagbabasa kami doon. Kumakain kami, nagbabasa kami ng mga comments. Nakakaiyak, nakaka-touch. Nakaka-inspire. Nakakataba ng puso. Nakaka-inspire. Yung mga comments nyo talagang Oo. nakakataba ng puso. Salamat guys. Sabi nila na-inspire sila. Ay, kami rin na-inspire nyo rin kami. Na wala naman kaming ginawang special. Pinapakita lang namin ang araw-araw na buhay. Ayan guys, oh, pure gold ng Dao. Maganda mamalengke sa mag-grocery sa pure gold. May pure gold din na malapit dun sa amin. Paano yung natin, yung direction?
Wala, diretso lang. In 200 meters, turn left. Okay. MacArthur Highway. In 200 meters, turn left onto MacArthur Highway, Manila North Road. Okay. Dito tayo guys, sa Dao. Sinong taga rito at namimiss ang Dao? Eto na ngayon, ang Dao. Dao, Pampanga. Dao, Pampanga. Yung mga taga rito sa Dao, eto ngayon, oh. At least makita nyo para manariwa sa inyo yung nung nandito kayo. Kami ngayon nandito at ito pinakikita namin sa inyo. Ayan. Ano naman? Anong oras ngayon? 2:45 PM. Ano naman, ang tao naman mga magagalang ang tao. Mababait ang mga tao dito. Mababait. Kahit kailan kami nagtanong, kahit maano sila, accommodating. Turn left onto MacArthur Highway, Who Manila loves North Road. Mang Then your Inasal? destination will be on the right. Inasal. My favorite. Ano daw? Turn left and then Turn your left. destination is on your right. Hindi ko narinig. Nagdaldal ako. Tingnan natin. Oh yeah, kasi 1 minute na lang eh. Okay. Yan o, welcome. It says welcome. Welcome Dao. Kita nyo guys. Ito yung kanto ng KFC, oh. Ayan, oh. Yung mga taga rito, at least makikita nyo, magiging mapafamiliarize kayo. Ayan. Yan ang mga nagtitinda ng sampagita. Oh, namimiss nyo yan guys. Nasaan yung pera? Nasa iyo. Yeah, Okay nga, bibigyan natin ito. nagtitinda siya. Oh. Namimiss ko yan ng mga jeep tapos may sampagita na nakabitay. Yan, hindi mo makikita sa Amerika, sa Europa, sa ibang bansa, kundi dito sa atin ang sampagita, girl. Dali. Magkakano yan? 10 po. Ha? 10 pesos? Opo. Yung isa? Eto, magkano to? 2, 4, 5, 10? Ayan. Naka yan, naka-bundle ha? Ayan. Ibenta mo nila sa iba. Okay? Tamang-tama, nag-green na, Tapos na transaction ko eh. Ayun, namimiss nyo si Vice Ganda. Ayun. Si Vice Ganda. Your destination is on the right. Sa right. Hindi tayo nakikinig. Nasaan? Saan? Oh, may sasakyan dito ha. Andito na. Ga. Ito tumatabi ko. Malayo na tayo. Hindi pwede. Guys, punta tayo muna dito sa Guanzon. Ayun, Guanzon. Kaya nga sabi ko dito. Authorized Guanzon. dealer Guanzon. ng Honda. Dahil Titingin tayo guys. akala nila magmumotor ka hindi safe. Hindi, bakit? Sinabi mo na magbibili ka ng Tricycle. Oo. Yung e-bike na Yung punta e-bike sa na punta sa tricycle. tricycle guys. Tapos sabihin mo sa kanila na nagpapagawa ka na. Oo, nandun na, nakapagpagawa na ako na i-start na mamaya. Mamaya Hindi, ang i-start yung ang sidecar. sidecar. Kaya ngayon dito naman ako pupunta sa motor. Kasi meron na siyang sidecar, yung i-start na walang motor. So hihilahin niya lang. Para akong kalabaw. Hihilahin niya lang yung sidecar niya, guys. Hindi kaya samahan niyo ako. Titingin siya na tigahila ng Titingin tayo sidecar. ng tagahiya sidecar. Busy pa sila. Ay, Dennis. Ha? DMX 125, tsaka Supremo 1. Saan mag-i-start yung TMX? Simula dito hanggang Red po. Mula dyan, hanggang doon.
Ano-ano mga kulay ng ano? Ano-ano mga kulay nila? Yan Ito lang. Yan wala lang. na. Gray, tsaka red. Black, gray, and red. Ayan po yung... Ito. Ito po sir. Pagdating naman po sa size niya, depende. Mas maganda to. Anong CC yan? 150 po. 150? Ah, mataas na yun. Para Ito po, kung gusto niyo pang service lang, yan, 125. Service ano lang, lang, sa, service lang. sa amin lang. Yan, 125. 125 ano? Anong ano to? Ito na ba yung 2024? Wala po tayong pwede. Ah, walang 2024. So, kailan to? Nung ano lang yan sir, 2023. Oh, wala pa pala. Wala pang 2023. Kailan lang ba sa 2024? Wala po po. Oh. Okay, pakibigay mo sa akin kung anong mga spec. Ito po yung 125. Pwede kang ano? Pwede kang ma-video? Ay, sige, ang boses mo na lang. Ito po, 125cc. Ayan. Bagong model na po natin ng TMX 125. Ang pinagkaiba nito sa dating 125, ito po, nakarekta na po yung ilaw niya. Ah? Yung ilaw, Ilaw? po, which is pagka-start po, pag open nyo po, nakarekta Ilaw rin na. yung ilaw Oo, na. parang yung sasakyan natin. So pagdating naman po sa makina, wala naman po silang pinagbago. Ang lights. Anong size ng makina? 125. Okay. Pagdating sa capacity ng gasolina, parehas lang naman. And then, Ilang, same ah, lang. Same. Ang consumption ng gas. Ito sir? Oo, sige, wait. Alam ko gusto mo pula. Parang maganda siya. Hindi kasi, ang gray maganda rin, oh. Pero alam ko gusto mo pula. Dahil, yeah, may at least, pareho tayo, pula rin gusto mo. Maganda. Pula, no? Lahat sila maganda actually. Ang gray, ang galing. Diyan galing ng gray. Alam mo, iteter mo dyan ng ano, Ang yung Upuan? upholster o yung upuan. No? Yes sir, 62.5 km per liter. 62.5 Kilometer. 1,000. ito meron, oh. See, ito meron. Ito po sa taas. Oo. Yung TMX lang po. See, ito lang meron. I-estimate mo lang. Ang hirap nun, ah. Mhm. Lalo pa kung hindi ka naman sanay sa ganyan. Lipstick ka. Tapos para yung sa jeep. Ganun ba? Pati yung ano, yung sa battery, wala rin ano? Wala. Indicator Ah, kung wala. Pati ito wala. Yung mga ano pong meron yan, yung mga clip. Saka yung mga sets. Yung ang battery, yung panel po niya, digital. Yun po yung meron lang. Yung mga ganon. Ako. Hindi pwede yan sa ano. Yung ganyan motor na hindi ano, pang no? motor yun. Hindi pang ano, pang tricycle. Hindi pang tricycle. Pwede rin yung lagyan ng sidecar yan. Kaso bakit? Baduy. Ah, May kabigyan mo nga lang isa sir. Yung full synthetic. 340. Tsaka, Giroy, 105. ano ang price? Ito ma'am, with the player screening ma'am, 57.4. Ito, ang alin yun? Ito po, TMX. 57.4. Yes po. Yan po, installment price po yun. Itong cash. 57.4. 57. All in with the helmet t-shirt and sprocket and chain. Helmet, T-shirt, t-shirt, sprocket and chain. bracket. Sprocket po. Ano yun? Anong bracket? Sprocket. Ay, sprocket. Okay, sprocket. Ano ang sprocket? Sprocket at saka ano? Chain. Yung sa Chain. chain. At saka yung isa ano? Chain. Helmet t-shirt po, yun lang. Helmet, t-shirt, Sprocket sprocket, and chain. Chain. And Chain. chain. Cadena. o kadena. Ano sprocket? Ako hindi ko alam. Kinakita ng kadena. Kung kinakadinan po ng kadena dito sa Sprocket. Yan. Okay. So, doon umiikot yung nag-ano yung kadena. Pag lalagyan niyo po na dyan ng sidecar, yun na po ipapalit natin. Kasi yung sprocket po nito is pang ano lang, solo lang. So, Okay. sino magpapalit nun? Pag lalagyan na po ng sidecar, padali niyo na po dito. Ilalagay na namin. Kayo? Kami po. Ang sidecar dadalhin dito. Hindi po, yung sprocket lang po. I see. Wala ko naintindihan. Yung sprocket po, bago niyo po lagyan ng sidecar, dalhin niyo na po agad dito sa amin para malagay namin yung sprocket. Tapos saka nyo naman po ilalagay yung sidecar na nabili ninyo. Pero pwede i-drive. Pwede naman po. Ang ganda pala, no?
Ay, sinabi mo pala doon kay Raymond na yung likod, palagyan. Sinabi mo yung likod. Hindi mo nga pinakita yung picture. 405 lahat, Nika. Hindi, yung Meron siyang sample. dalawang ganun lang, tapos may padding sa likod, may upuan, para sandalan. Oh, okay. Ano kayo, sir? Merong ano yan? Merong compartment? Wala. Wala rin. Dahil pala wala, ano. Mga ano lang kasi ito talaga, pang ano talaga ito sa center. Buhay lang talaga. Compartment lang, lagay ng tools lang na maliit. Saan? Ito, dito po. Naku, compartment na yan. Maliit mo yan, lagay ng tools. Yung manual. Ay, manual. Pagpilihan mo, gray or... Okay, ito red. Kasi Tingnan yung- natin yung pagka-red Okay. niya. Alam mo kasi ito, i-match yung ano, yung kulay. Yung Kulay ng- upholster. Ng upuan nga. Ng upuan. Oh, si pula. I-match ni ano. Maganda yung pagkapula niya. Ito naman tingnan mo. Gray. Parang dry siya tingnan pero in reality in real life maganda siya. Ayaw mo ng black? Black na kotse mo, black mo tricycle. Classic color. Classic color. Oo. Maganda lang daw pag ano, single. Oo. 3, 4, 4, 3. Oo, maganda siya kung siya lang, wala siyang sidecar, no? Kita mo talaga yung kulay. Oo. Ito yung bagong kulay po ni Tennis. Pero pag ilagay mo siya sa sidecar, parang nagiging dry. Hindi siya colorful. Lalo na kung stainless yung Bagay po sa stainless, alam ko. Red na. Kitang-kita po. Tatlong boto na yun. Ikaw, ako, siya. When it comes sa warranty naman, sir, merong warranty si motor. Yan. Oo. Anong warranty 18 months or 15,000 kilometers. Mm. Sa loob lang po ng makina po. Yung mga parts na hindi naman totally nagagalaw pero nasisira. Yun po yung warranty. So, good. Pagdating naman po sa sticker, ito ang pinakamaganda niya. Yung sticker niya kasi Honda lang niya. Ang alin? Ang alin? Ang sticker niya po dito, Honda lang. Bagay ba? Tricycle boy? Hindi na si Louie boy, tricycle boy. Ano, maganda ang pula. No? Last year eh, last year. Sa'yo na yun. Pero sigurado mo si... Ano yan? Papalo yan? Hindi, ano muna, subscribe muna. Siyempre. Ano? YouTube. Yan. YouTube. Oh, may pangalan na Louie Boy. Hindi, ayaw niya Oh, maghila. Louie Boy. Ayaw niya nilahin yung sidecar. Sige po, ito na lang. O, tapos ano yung information kailangan? Friends, eto. Galing kami dito sa Guanzon Honda dealer sa MacArthur Highway, Dau. Eto, nagpa-reserve na kami ng ano lang, yung 125 lang, yung TMX 125. Dahil kasi hindi naman pang tricycle, kung hindi pang yun lang, pang ano lang, pang palengke, Jollibee, Pure Gold, yung gano'n, para hindi ba yung pupunta ka lang ng palengke, nakasasakyan ka, nakakotse ka, o you know, gano'n din pag mamimilis Pure Gold, yun din ang dadali namin sasakyan. Ang bala ko talaga ano lang, e-bike lang ang nasa isip ko mula nung nandun pa kami Si sa Richard. Oh, tapos. nasa ano pa kami, nasa California pa kami. Yun ang iniisip namin bibilin, yung e-bike. Pero pagdating dito, yun, merong nag comment sa akin. Pinaliwanagan ako, sabi, sir, huwag kang magagalit. Kung ako sa'yo, huwag ka nang, hindi pala sinabing kung ako sa'yo, basta sinabi ka agad sa akin na, sir, huwag ka nang bumili ng e-bike. Ayun, tapos sinabi niya kung anong reason niya kung bakit hindi ako dapat bumili ng e-bike. Sinabi niya na unang-una nga, bawal na sa national road. Pangalawa, very prone sa accident dahil kasi yun nga, maano siya, maliit na banggain na pagka na aksidente ka, na bangga ka, binangga ka o bumangga ka,
argabyado ka, yung bang ano ka agad, yung walang kalaban-laban, kumbaga parang post-pro na ginanon lang, binundol lang. Ngayon sabi sa akin, bumili ka na lang ng Suzuki Espresso. Abay, ni-research ko naman yung Suzuki Espresso, coaching maliit. At ang presyo is 600 to 700,000 pesos. So di bali additional na mga $14,000 yun. Eh kako, hindi ko na kaya yun. Sabi kong ganon sa sarili ko. Hindi ko sinabi sa kanya. Ito nga, hindi ko pa sinabi sa kanya na sinunod ko yung ano niya eh, yung you know, yung comment niya sa akin. So kinonsider ko ngayon ang tricycle. At least ang tricycle may depensa, hindi ka basta-basta tataob, yung ganon, mas matatag kesa naman sa e-bike. Ang price naman hindi naman sila nagkakalayo ng e-bike at saka ng nitong tricycle. So kahapon nagpagawa kami ng sidecar, nagpagawa na ako ng sidecar. Yun, tapos ito ngayon, today, nagpunta kami ngayon dito sa Guangzhou Honda nga para tumingin ng motor. Eh, nakakita na kami ng gusto namin, kanya, ayun, naka-reserve na yon for Louis. May pangalan na niya. May pangalan ko na yon, hindi na maibebenta yon. So ngayon, kukunin namin yon mga, let's say, mga 3 days before na matapos yung sidecar. Para pagkakuha namin dito, break in, tapos doon dali na dun sa gawaan ng sidecar at para ma-i-align na nila, maikabit na nila. Ayun, nakapag-decide ka agad ako right there and there, nakapag-decide ka agad ako. Pero natin kung Ipinagdasal ano dapat. namin kung anong lagi namang kaming ganun eh. Everything na ipaplano namin, gagawin namin, lagi namin hinihingi ng guidance sa Diyos, sa Panginoon Diyos. Alam niyo yung e-bike na yun, nandun pa nga kami sa California. Yun na nasa isip namin bibilin. Pero hanggang sa nandito ako, wala lang, tingin-tingin lang ako, wala aksyon gumagawa ako, naghahanap ako, nagre-research ako. Pero hindi ba nagkaroon ng kaagad action? Hindi katulad nito. Nung maisip namin o maisip ko yung yung tricycle, isinangguni ko, sinadjust ko kay Jerlyn. Sabi ko, langga, ganito na lang, ganito. Eh, ito naman kasi lagi yung nakasuporta sa akin. Di sabi niya, oo, sige, niya. Okay. Kanya, ito, action agad. Kahapon, napunta kami kaagad sa gawaan ng sidecar. Ayun, binayaran ko na rin kaagad para na sa ganon, wala na. Kasi pagka yung partial, nagtatagal eh. Pagka kasi yung parts matagal bago pagka kasi partial payment. Kaya ako sige na, babayaran ko na. Ngayon umpisahan na ngayon, today. Kahapon kami nag-down. Galing din kami ngayon doon. Pinakita yung mga parts na binili kahapon. Kaya tapos binayaran mo na ngayon. Kahapon nag-down ka. Oo, nag-down ako kahapon. Ngayon binayaran ko na. Para matapos na mabilis. Para yun ang inisip ko, baka para matapos mabilis. Instead na 2 weeks, baka sabi niya, baka mas maaga. Kasi nga, yun ang kagandahan, binigay ko na yung para mabilis. Ngayon, mga 3 days bago matapos ang sidecar, tsaka namin kukunin itong motor dito sa Guangzhou para nang sa gano'n ma-break in muna siya, dahil kasi hindi mo pwede kapitan kagad ng sidecar ang motor nang hindi mo na i-break in, dahil kasi mapupuwersa ang makina, mapupuwersa. Kaya kailangan yung i-break in mo muna para kabitan mo man ng sidecar, at least na break in na siya, yung makina niya na use na sa takbo, yung ganon. Kaya ayun, mga 3 days before na matapos, tsaka namin kukunin itong motor dito sa Guangzhou. Malapit lang naman ang lahat naman malapit sa amin eh. Kaya ayun, pagkuha namin doon, yun, dadali na namin sa para ma-align. Ina-align kasi yon.
ia-align yung motor sa sidecar. Ganon. Kaya ayun ang nangyari, ang ginawa namin today. Sa susunod baka sa excuse, sa linggo puntahan namin yung paggawa ng sidecar para mai-vlog ko, makita nyo. At yun, masundan natin pare-pareho, okay? Ito, magpapasalamat ulit sa inyong lahat, sa mga mga supporters ko, mga vloggers, viewers. At saka doon sa mga OFW, gaya na sinasabi ko sa inyo, talagang kayo ang bayani ng ating bansa. Kayo ang bayani. Kaya talagang ang pasalamat ko sa inyo, ganun-ganun na lang. Kaya yun, thank you so much. At lagi kayong nandyan para sa akin. Ayun, sa susunod, lagi ko i-update kung ano na development sa natin sa sidecar. Okay? So, number 1, God first. Thank you so much, dear Lord. At ganun din sa mga subscribers ko, viewers ko, sa inyong lahat. Lagi lang natin alalahanin na mayroon tayong Panginoon na dapat nating i-praise at dapat nating pasalamatan. Okay? Amen. So, thank you so much. Till my next video. Thank you guys. Bye-bye! Bye-bye. Lupa ako, no? Oh. Pag pa ko niya seryo. Hindi kayo maniniwala. Hi ka na sa palalabong. Oh my God. Ay! Pa-shout out Shout out! Shout out po sa Studio 23. Ayan. Tapos rin. Studio 23. Nasaan ang Studio 23? Kaya Basta. sa Hi po! Tandaan ang Angeles. Tandaan ng Angeles. Tapos magbubukas sila ng bagong branch doon sa malapit sa Jollibee. Sa Pandan. Like ko nga. Panoorin mo yung Total Vivo. Ang dami kasi Sarap po. Kinukutkot ang paa oh.